popcorn bag! So actually mga loves, let me know if gusto niyo ng popcorn bag. Ha? Kasi ipapasali ko siya sa giveaway ko sa 500 subscription. So let me know mga loves ha, kasi para maging twins tayo. So I love this one. Thank you so much, Ada, Charmel. I hope you're doing okay. Thank you so much for giving me this. I really, really love this. Keep it cool! Hi mga loves! Good morning! And yes! Welcome back to my channel! Yay! Thank you so much mga loves sa lahat ng mga nag-support sa akin. I really, really appreciate it. And also sa lahat ng mga nag-comment at naman nag-like ng mga previous videos ko. Thank you so much. Sa mga Bisaya, maayong buntag sa inyong tanan. Salamat kaayo mga taga-Sugbo, mga taga-Davao. Super duper thank you kayo sa inyo ang pagsuporta sa ako. Charot. So, kana. Okay, good job. So, yes mga loves, once again, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe below. Sa mga hindi pa nakapag-click ng bell button dyan, please do click the bell button right beside the subscribe button para naman ma-notify kayo sa mga bagong videos ko. Alright, so yun. Yung nag-asa ko about sa mga suggestions ko ng mga giveaways, we already have, I think mga 3 or 4 giveaways na ipamimigay sa inyo mga loves! Dahil by the time that this video will be uploaded in YouTube, naka 500 plus na ako na subscribers! Yay! But this is not gonna be about the giveaway video. This is about actually my April favorites video. So, since nag 500 na tayo mga loves, I would like to share something with you na para malaman niyo naman kung ano ako na pagkatao, ano mga gusto ko, mga ganyan-ganito, and all the blah-blahs in the world. So, yun. And now, without further ado, I will be starting with, I know it's summer, but we still need an umbrella kahit na hindi umuulan. Dahil naman mga Pilipino tayo, hindi natin gusto yung mga tan-tan na kagaya ng mga foreigners. So, I got this umbrella right here. This is one of my favorites kasi it says waterfront, but this is actually from Japan, mga loves. This is very, very light. And this is very nice. Let me show you. And it's so small because na-remember niyo yung ano ba dapat maano ko dito? Okay, this is my wallet, which is actually one of my favorites. So, ganun lang siya. Parang ka-level lang sila. Okay? So, yun. I'm gonna show you. This is very light and very easy. And ta-da! Okay. Yun. And very easy to fold as well. Diba? So, ganun lang siya. So, this is one of my favorites from Japan. And this is actually a pasalubong from my tita. Hi, Tita Ellen and the Kaliksihan family. Thank you so much for that wonderful lightweight umbrella. Okay. Next. Ayan, napakita ko na sa inyo yung aking wallet. Ito yung aking favorite. Ito ay Kimbell. Actually, nawala na yung kanyang ano dito, kanyang sign. But ito yung Kimbell kasi marami siyang compartment sa loob. Wow, nari kong 20 pesos, diba? Ayan, marami siyang lalagyan ng cards. And, para siyang social tingnan. Parang lang. But this is, I think, ano siya, this is mga 200, ay mga 300 plus, mga ganyan. But it's worth it. And thank you so much, Mama, Muda, Mother Dear. Kung ano pang pangalan namin sa'yo, Mama Aning, for buying this for me. This was actually last year pa, nung nasa Cebu pa kami, na binili niya. I love it. I love this. Okay. Putang ilagay nga dito, mga tapos na. Alright, next favorite is, oops. Okay, it's a Starbucks prepaid card. So, Starbucks prepaid card, ito ang cute-cute niya. And this is the first reload or the first load na dapat mong ilagay dito mga loves is 1,000.
So, yun. And you can treat this as your cash pag bibili kayo ng Starbucks. Now, if meron na kayong mga 12 ata na drinks, meron siyang free na isang grande, 20. I'm not sure, but may free drink. And then, pag i-register nyo siya sa online, itong card na ito, meron din kayong free 20. Sa birthday nyo, meron din kayong free drinks. So yeah, it's my favorite kasi as you can see sa mga vlogs namin, we always go to Starbucks right after movies or punta kami ng mall, mga ganyan. Okay? Next to my favorite is this one right here, my bunny headband. Oh, yan, diba? So, it's actually very, very affordable. It's only 25 pesos lang mga loves. Nasa 25 or 20. Nasa mga ganun lang. Nasa Robinson siya na supermarket. So, very, nakikita na ko sa kanya. Parang Ariana Grande lang ang pad. Ano ba yan? So, yan. Oh, by the way, mga loves, itong makeup ko ngayon is no makeup. So, parang wala lang makeup. Tingnan nyo naman, di ba? Yung aking ilong. Namumula. Kasi kanina, tunay ko to. Ba to? Dumaan, no ba? Ito yung parang sa mga dito sa ang tawag nito, mga blackheads, whiteheads, kasi lagi kaming lagi namin ginaganon yung ilong namin ni Boy Pilas. Kaya bumili ako, tinry ko kanina. Hindi ko alam magiging ganito pala, parang may blood clot na hindi natuloy ng blood clot. Parang namula tuloy ng ilong ko. So, yan. But anyway, na-achieve ko naman na aking no makeup look. Kasi parang natural lang. I think. Okay. Alright, next my favorite mga loves is this one. El Menthol. Sinong familiar nito? Who's familiar with this? So, eto kasi is, di ba alam niyo yung 5 grains? Kagaya lang din siya ng 5 grains. And mahal sila, mga nasa 70 pesos, 60 pesos yung mga ganito. And pag nagbabiyahe ako, parang traveler vlogger lang yung peg. Pero nagbabiyahe ka and nasusuka ka, nahihilo ka, nabiyahilo ka, then you can make use of this one. Amoy-amoyin mo siya, or di kaya kung ano yung nag-headache ka, gaganon-ganon mo lang sa iyong head para ma-relieve ang pain. Yung mentally effect niya. Okay, so I love this. Next is Maybelline Super Fresh UV Whitening Long-Lasting Two-Way Cake in a nude beige shade. Ayan. Ipakita ko na sa inyo to the other day, di ba? So, this is how it looks like. There you go. And, this is, ito yung parang powder ko, on-the-go powder para sa aking fez pag lumalabas kami. Okay? And if ayaw ko na mag-powder kasi feel ko naman na okay pa yung aking face, hindi pa siya totally losyang. What I use is, one of my favorites as well is this one, the Clean and Clear Oil Control Film. There you go. So this one right here is the pink. I like the pink one kasi meron siyang invigorating fragrance. Amoy, I don't know. Sa simula, hindi ko gusto yung amoy sa simula. But then, katagalan na sige ko apply nito, okay na rin siya. Kung ayaw nyo ng scent, may blue version nito, which is walang scent, I think. Walang scent or powdery scent lang. I'm not really sure, but ito strong scent siya eh. Kaya yun. Alright, that's it. Next of my favorite is this one. Sorry, hindi ko pa siya nahugasan, but this is my beauty blender, and this is actually from FNS, Fashion and Style. Basta sa Watsons ko siya nabili, sa FNS na booth, and this is for 245 pesos. I like this one compared dun sa Wonder Blender, which is a Wonder Blend, which is ito, ng Wonder 2. Kasi, I don't know, I think mas nabe-blend niya ng mabuti yung aking mga foundation. Okay, I like this. I love this. Okay. Next of my favorite is, ano ba yung pinasasabi ko?
Ito, ang Nichido Final Powder, Luminous Powder. So, this is what I use to set my foundation and if nasa bahay. But if nasa outside, ito, kasi naka-compact siya. Ito, loose powder siya. Ayan. So, ano siya, hindi naman siya, the same siya ng shade. Yeah, oo. Pareho lang sila ng shade. Yeah, ito yung mga napili ko. So, ito maganda din to si Nichido. Ayan. Next up, mga favorite. Alright, another Nichido, guys. Nakita nyo na ito. Itong Nichido Contour Palette. So, favorite ko siya kasi hindi siya mahal at hindi din siya mura, nasa middle lang siya, and then effective siya, the same lang dun sa mga mahal na mga contour palette. Mostly ginagamit ko to dito. Hindi ko ginagamit ito kasi parang feeling ko dark lang masyado sa aking skin, so ito lang ginagamit ko. Okay. Next is, of course, the Baby Skin Pore Eraser! So, Baby Skin Pore Eraser ng Maybelline, one of my favorites sa April kasi na-erase na talaga yung pores. And for 299 pesos, this is, ilang ml ba to? 22 ml. Konting apply lang mga loves, na-erase na yung mga pores. Ngayon, hindi ko na-apply. Kasi kahit in-apply ko, pores, na-close yung pores. However, yung pagkapula ng aking ilong hindi. So, yun. Okay, next is, okay. Mary Kay at Play. I don't know how much is this, but this is given to me by Charmel, by Ada. Shout out to you, Ada! Hi! So, ayan mga loves. O, diba? I think binigay ni Charmel ito sa akin ng aking birthday. Matagal na to! Baka expired na. Hindi pa. Hindi pa tayo expired. Mary Kay siya mga loves. So, maganda siya. Ginagawa ko siya. Itong dalawa, itong maroon dito at saka itong dark brown, parang dark horse. Ito yung dito sa nilalagay ko mostly sa aking parang smoky effect dito sa lower eyelid. Ano ba? Ano mo simple sasabi ko? And itong nasa gitna to, Shimmer and Shine. Ito yung inaano ko usually dito sa aking ilongay. Pag naglalakad, pag umaalis kami, bonggay, ganon. So, I love this one. Thank you so much, Ada, Charmel. I hope you're doing okay. Thank you so much for giving me this. I really, really love this. Okay, next to my list. Okay, we have the Watsons nose pore strip. Ito mga loves, ito yung binili namin ni Habi, ni Boy Pilas. Na effective siya masyado. Yung nakita yung isang video namin na pagtanggal namin ng natanggal talaga yung mga wipe ng mga tawag nito, whiteheads, blackheads, and meron siyang 10 sachets inside, so this is still sulit. Alright, next to my favorites. Okay, the Fit Me concealer in a shade of night. Medium siya. Medium shade. Ito rin yung isa sa mga favorite ko. Pang conceal yung yung pinakita ko na review. Yung merong applicator. Ayun. I love it. Next, of course, the Maybelline Hyper Curl Volume Express. And it's waterproof. Ayan. I don't know if you can see it. I think you're familiar with this because this is very popular sa mga nag-makeup and it's very, very affordable. So, it really lengthens and curls your eyelashes. So, it's really, really amazing. So, buy na kayo. I love it. Okay, next naman is I have two things here, or two pencils. Para to sa kilay. Kasi alam niyo naman mga loves, yung kilay ko na yan, struggle ako. Hindi talaga ako marunong magkilay. I'm not a professional kilay artist. So, struggle ako dyan. So, sa tulong ng Maybelline Fashion Brow Duo Shaper, so shaper lang talaga siya mga loves, ha? As you can see, this one right here, may retractable siya. Ayan. And the other side is actually a powder. So, hindi siya, para lang siyang foam, like that. And it has, and then, a color din siya. So, yun. Ito siya pang shape.
Then, ito naman, ang Everbilena na Advanced Silky Brown Liner. Ito, ginagamit ko din siya para sa pang-outline na pang-kapal-kapal. Kasi itong kabila, hindi masyado makapalas like I showed you before sa previous vlog ko yan. Hindi masyado siya kapal. Pang-outline lang talaga siya. And, parang kung gusto yung makapal-kapal konti, kagaya dito, parang kulang siya, nilagyan ko nito. So, ito yung mga favorites ko sa kilay. For the month of April, na pwede naman maging May. Okay, next in my list is actually the Pocket Bunny Mist. Baliktad. Ayun. There you go. So, ito yung ang ginagamit ko ng setting spray, mga loves, right after I put makeup on. Kasi it really sets my makeup and very good just sa oily skin. Ito ay Tony MOLY pala, mga loves, ha. And, ano siya? Ang tawag nito, may amoy siya, amoy citrus siya. Amazing. Nagagandahan ako sa amoy niya. Ano ba yan? Okay. Next is itong Maybelline. Ang dami kong Maybelline ngayon, ha. Maybelline BB Cushion. Ayan. So, ito yung ginagamit ko na foundation. Kasi ano siya, matte siya at may oil control din siya. So, natural na shade. So, I really love this compared dun sa isa ko pang foundation. But, ito, on the go din siya na foundation. Ano ba itong hair ko? Ano nangyayari? On the go din siya na foundation, mga love. So, very good din siya. Very good, very good. Okay, and of course, I have the Neutrogena Hydro Boost Gel. Ito yung ginagamit ko right before mag-makeup para ma-hydrate ang aking skin. Very good siya sa oily skin dahil ito ay hydro or water-based. So, hydro gel, so very good. Mahal, may konting mahal nga lang, nasa mga 800 plus. But, sulit naman kasi konting apply lang, parang buong mukha mo na na-applyan. So, konti-konti lang para hanggang 1 year. Ganon. And of course, I have the Micellar water. Favorite ko to, mga loves, dahil ito ay aking pang-remove ng makeup at very affordable. So, Micellar water. Na-review ko na yan. If gusto nyo makita yung review, ililink ko din sa description box yung review. Kasama ng mga Maybelline na na-review ko. And of course, Maybelline. Siguro mag-anak ko Maybelline pangalan na. I've got all these powder matte lipstick. I love it. Katulad dito sinuot ko ngayon, ito ay Touch of Nude. So, mamaya gagawan ko ng swatches. Itong mga ano na to. So, watch out na lang kayo. And we have a Maybelline na na isa. Ito hindi siya powder matte, but this is yung aking parang shiny shimmering shiny shimmering ni Maybelline na parang lip gloss nila na may color. But hindi nakasaad dito kung anong klaseng color ito. Yon. So, yan. And, okay. I don't know if gusto niyo mga eyelashes, but this is mga eyelashes na na-order ko siya sa online. And hindi ko pa siya na-try, but I think it's gonna be my next favorite. Kasi, for the month of May. Pinakita ko lang sa inyo in advance. Charot. Okay, so next malapit na tayo matapos. Okay, I've got the knuckle rings right here, mga loves. Nakita niyo na to. Maybe lalagay ko dito somewhere here. Yung mga sinuot ko siya the other time. So, ito mga knuckle rings, susuot natin yan. Ayan, wala lang kasi akong ano ngayon eh. Wala akong nail polish. Kaya, tsaka bells. O, diba? So, ito yung isa sa mga favorite ko. Maganda siya. Kung may mga ano tayo, mga tutorial, mga ganyan, pwede natin gamitin. Or mga unboxing. Or ipapakita lang yung fingers mo. Kaya lang pangit wala akong nail polish. Kaya, pero okay na rin. Okay na rin. So, favorite ko siya. And lastly, tester lang yung binibili ko, mga loves, ha. Kasi namamahalan ako dun sa may box. Anyway, pareha lang naman yung laman. Ito ay ang Dolce & Gabbana light blue na
perfume. So, ito yung favorite ko kasi, ano siya, this is very good sa mga acidic type na people, kagaya ko, acidic yung skin type ko, yung ewan ko ba, hindi ko maintindihan bakit ano ba yung acidic na yan. So, maganda siya. Citrus din siya. I love it. Amazing yung amoy. Konti pa lang ako, diba? Mga last year, mga mag 1 year na to eh. And I bought this for 3,100 pesos. But I saw parang cheaper version nito, the same lang, tester pa din, and original din siya, nasa online, anong tawag dun? Basta I forgot, basta may cheaper version nakikita sa online nito, at saka authentic din. And of course, itong aking anong tawag nito? Contact lens. Yan, isa din yan sa mga favorite ko kasi it gives bigger and fuller eyeballs. Ganon. So, maganda siya. And I'm thinking to buy another one. Sa executive optical ko siya kinuha. Ito yung mga dull version nila na something like that. Hindi ko maintindihan. But anyway, yun mga loves. Yun mga favorite ko. Ay, munti ko makalimutan. I don't know if you know guys that nagsistart ako ng calligraphy. Ano ba yan? Nagsistart ako ng calligraphy mga loves. And eto, gaya yan. Mga, ano pa lang yan ha? Mga doodle-doodle pa lang. And then, ayan. Hanggang sa, ano ko na yung mga ganito. Ganyan. Or eto. Nagagaya ko na siya. And, I'm so happy. Nagagaya ko na siya, diba? But hindi pa siya perfect. Ano ba yan? Hindi pa siya perfect. So, favorite ko siya. And I'm sorry, wala akong lalagyan ng kanilang mga pens. Ang pinaka-favorite ko mga loves na ginagamit ko sa calligraphy na pen is etong OMG, I forgot the name. Basta etong Color Duo. Mahal sa Japan made siya. Platinum. Oo, platinum. Platinum color duo na ano. Ito. Duo siya kasi this side right here is yung brush pen. Ito. Brush pen. And the other side right here is yung parang a pointed pen. Pang outline. So, yun. Ito yung mga nabili ko. And ito rin. Maganda din naman itong art line na sticks. Ito, pwede mo siya i-combine, ganyan, i-ano mo siya. But, mas makapal lang yung ano niya dito, at saka hindi soft, hindi kagaya sa platinum. So, yun. Ito yung isa sa mga favorites ko. Yeah. Oh my gosh. Wait lang. Parang may iba pa ako. And, nga pala, I also bought etong art line din, kasi this is the first art line that I bought para sa calligraphy. Etong ganito ang ano, kaya ito makita. Itong blue. Ito, ganito, parang fine na pentel pen. Akala ko yan yung pang calligraphy, hindi pala. So, pwede mo rin siya gamitin pang calligraphy if ano ka na, alam mo na yung pasikot-sikot niya. But I suggest, if you'd like to start with calligraphy, you use this one, itong platinum na duo, color duo pens. Kasi medyo may kamahalan nga, however, maganda naman ang quality niya. At saka watercolor effect siya. O, diba? Now, si Mayor! Saan pupunta si Mayor? Lalayas na ako. So, yun mga loves. Thank you so much. Oh! Hindi ko na makalimutan. OMG. Ano ba nakakalimutan ako? Ito pa pala. Nakita niyo na siya, diba? Ito ang aking, nakita niyo sa mga vlogs ko. Si popcorn bag! So, actually, mga loves, let me know if gusto niyo ng popcorn bag. Ha? Kasi ipapasali ko siya sa giveaway ko sa 500 subscription. So, let me know mga loves ha. Kasi, para maging twinsie tayo. And, of course, sabi. Ito talaga mga live.
Yan. Ito ano na naman to, si cupcake bag. Isa rin siya sa mga favorites ko. So, small lang sila mga loves ha. So, let me know if gusto niyo itong mga bags na to para masali ko sa giveaway, ha? Kasi, hindi ko naman kasi alam yung mga gusto nyong pang giveaway. So, just let me know, just comment below at yung mga iba pang gusto nyo pang giveaway para pagpipilian ko para sa inyo. Charot! Anyway. So, yun mga loves. So, thank you so much. If you like this video, please hit like and share na lang din sa mga friends nyo para alam nila kung ano yung mga or gusto nilang mag-comment kung ano yung mga giveaway gusto nilang sumali, ganyan. Then, ang tawag nito? Yung subscribe button na yan. And yung yung bell button na yan. Ano ba yan? Minsan naman akong pagka-Tagalog-Tagalog. Uy, di ba ko ba mag-Tagalog? Good? Swang. Anyway, thank you so much mga loves. I love you so much. Thank you so much sa mga support nyo. Hanggang sa muli. Paalam! Bye-bye! I love you. Mwah! Every day discovering something brand new. I'm in love with your body.